Hello guys! So, dito tayo ngayon sa Marina Bay Sands Hotel. Sumama lang ako sa kaibigan ko. Tapos, nag-check-in sila. So, mamaya uwi din ako. Kaya, ikutin na natin tong room guys. So, mag-start tayo dito guys. So, yan. Sa right side, meron tayong makikita na salamin. Ayan. So, kanina yun yung door. Yan tayo nang galing. Tapos, now is, dito tayo. Ito yung shower room, guys. So, itong makikita natin, pagpasok pa lang natin. Ayan. Wow! Yung mga towel. Tapos yan. Ayan, oh. Ayan. Tapos, ayan, merong bathtub. Tapos, ito. So, ito yung ano nila. Salvatore Ferragamo. Social. Balik natin, guys. Then, tapos, ayan yung mga suklay-suklay. Suklay din. Tapos, ito. Ito yung sink. Ayan. Tapos, ito yung kabuuan niya. Ayan. Tingnan natin, guys, ha. Dito. Ayan. Open natin to. So, meron ditong mga ayan. Dental kit. So, toothbrush. Apat na toothbrush. Tapos, isang sanitary bag. Yan. Then, extra towel. Dito sa baba. So, may hand towel din dyan. Yung nakahang. Tapos, dito din. And hand towel. So, dito na tayo, guys. Ayan, kikita nyo yung dalawang room. So, open natin tong isa. Ito sa left side. So, ayan. Toilet siya. So, it's automatic siyang nag-open sensor. Ayan. So, dito tayo sa kabila. So, dito naman sa kabila, guys, is this is a shower room. Yeah. Okay? Shower room. Ayan. So, and may towel ding nakahang sa labas. So, yun. So, labas na tayo dito, guys. Tayo. So, kung makikita natin dito, ayan, sa left side may mga cabinet. So, open natin ito. Ito muna. Guys. So, yan. May mga hanger. So, ihang yung mga damit niyo. So, ayan. Malaki siya. So, tapos may mga cupboard. Ayan. Hindi ko alam kung ano to. So, this one. And this one is empty. And this one, yan. Then, ayan yung sapatos niya. Sapatos ni Huwela. Lagay na niya dyan. So, close na natin to. So, may isa pa. So, ayan. Ito naman guys, ay dito nakahang yung mga bathroom. So, may plancha din dito kung gusto nyo mag-plancha. Tapos, ito yung kabayo. Ayan. So, one look. So, yan yung binuksan natin ngayon. So, yan yung inopen natin, guys.
to see, ito ang pangalan nito ay Negroni. So, isa siyang foolish. Ayan. London Dry Gin. Ayan. Tapos yung isa ay Espresso Martini. So, ano po ito? This is vodka. So, yung isa, yung last is Old Fashioned. So, Old Fashioned. Serve over ice, garnish with dried orange. So, ayan siya, guys. Tapos, itong last one, Singapore Sling. Ayan, Singapore Sling. So, ito din ay stirred with ice, garnished with dried pineapple. So, ito yung parang anong tawaran, shaker or something. Kapag wine, diba, sa mga barista sinishake-shake. Yun ata, feeling ko lang. So, ayan, may mga wine glass, whiskey, yung mga ganun. Ayan. So, tapos ang ganda ng wall, guys. Oh. Decoration. So, ayan. Ito. Yeah, pero magkalibing itong dito. Ito, charge ko yung handphone ko, guys. Itong bilog na ito, nagcha-charge na. Yan. Charger yan kasi. Yan, charge. Meron din doon sa kabila. I-adjust mo yung mga lights. Lampshade. Tapos yan. Labas tayo. Oh, nice. Tapos yan. Ito yung additional bed kanina. Yan, pinapa-add. Ayan, ata siyang maganda. Oh. Ayan. So, ito guys, complimentary ito. Bottled water. Ayan, with compliments yung mga milk and bottled water. Tapos itong mga nandito. Hindi ito, sorry. Itong mga tea, coffee. So, yan. Complementary yan. Tapos ito yung coffee maker. Ayan. So, sa taas. Ayan yung mga wine glass. May wine glass din dyan. Tapos glass. Tapos here, meron din wine. Tapos glass. So, ito guys, yung mga snacks. Ayan, may mga prices po yan. Kung gusto nyo buksan, ayan, magbabayad. Tapos dito din yung mga drinks, mga beer, may tiger beer, ayan. Tiger beer pala ito, oh. Ayan, oh. Tiger beer, mga juice, ayan. So, magbabayad na niyan.
nandito yung mga prices nila, guys. Huwag ko na lang basahin. Chawaya. Ayan, mga prices ng mga wine. Champagne, red wine, white wine. Itong mga snacks. So, ayan. Nandito. So, kung gusto nyo kunin. Kung gusto nyo kumain o magbukas ng something. Tapos, ayan. Ayan siya. Tapos, pwedeng nasa sarado yan. Ayan. Hilain mo lang ito. Try natin, ha. Ayan. Ayan, sarado na siya one side. So, sarado din natin yung isang side. Ganyan. Ang ganda. Ganyan na siya. Chiller yan. Chiller. May chiller. Yung may sa mga drinks yun. Yung part na yung chiller. So, buksan natin. Open natin. Ha? Ayan. Ayan. Oh. So, ayan. Open na siya ulit. Inopen ko. Inopen ko siya ulit. Then, dito na tayo sa labas, guys. May terrace. Oh, ayan. May terrace siya. Nasa 20th floor pala tayo. Okay? So, ayan. Yun. So, ayan na siya, guys. Yan ang makikita nating mga view pag nandito tayo sa terrace. Overlooking siya dahil nasa 20th floor na nga pala tayo. At saka yan, makikita natin yung Gardens by the Bay. I think that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.